Magandang araw po sa inyong lahat. Muli welcome po. Ang ating pong topic ngayon ay silip sa refrigerator. Yes, silip sa refrigerator. Pero bago tayo magpatuloy dun sa mga first time sa aking channel, please don't forget to subscribe to my channel and click on notification bell para ma-notify kayo sa mga updated videos ko. Pwede nyo rin po itong i-share at i-like at mag-iwan ng comments dun sa comment section sa ibaba. Paano? Tara na, silipin natin ang ating refrigerator. Tara! Ayan guys, mauuna tayo sa ating hot ref. Itong hot ref na to ay hindi gumagana. Imbis na nakatambak lang siya, ginawa namin dito ay nilagyan namin ng mga items na kung saan ay yung mga groceries, yung mga canned goods, yung mga noodles. Yan ang aming hot ref. Nilagyan namin ng ganyan. Dahil mas safe siya dito mga guys kasi tatambak lang natin kung saan-saan ay maaring dagain siya o kaya langgamin, ipisin. Mix. So yan nilalagyan sa packet ng hot ref o hot refrigerator. Yun ang silbi nitong hot ref na to. Actually hindi siya gumagana. Naisip lang namin lagyan ng mga goods, yung mga dry goods gaya ng mga noodles, ng mga pasta, mga basta kung ano-ano, mga mix, gano'n. So nilalagay namin dito. Kasi para hindi nga siya dagain at saka safe siya dito. Hindi siya lalanggamin at iipisin. So, yun. Naway nakapulot kayo ng tips sa akin. So, yun. At ito naman, yung cold ref namin. Dito namin nilalagay yung mga binibili sa palengke at yung mga meat, yung mga basta nasa wet market. Dito namin nilalagay. So, nakaganyan siya, guys. So, yun. Naka-Tupperware. Yun. Iwas dikit. Dumidikit pa rin siya guys, pero mas less ang dikit niya sa yellow. So yan po guys, yan. So ito tayo, yan. So yan ang aming cold ref. So bakit namin nilalagay sa Tupperware? Para at least naka-organize siya at hindi nga siya dumidikit masyado dumidikit siya pero hindi katulad ng mga plastic bag, lalagay mo dyan, basta dumidikit siya sa yellow. So, mas okay siya, mas matatanggal mo dito sa ganitong klaseng ref, yung may ganito ice. So, yun, I hope nakabigay ako ng tips sa inyo. Naka-Tupperware ng lahat ng mga ulam. So, lalagay namin dyan. At naka-marinate na yung mga ulam na iluluto for the day. Naka-itemize na lahat yan. So, yan po mga guys. Ang ulam natin ay naka-marinate na. Ulam siya na naka-marinate. So, nandyan na yung kalamansi, toyo. Yan, nalagay sa loob. Bali, naka-organize din siya. Iluluto siya sa isang araw. So, ito siya. Naka-marinate na. Kaya, ayan, prepared na siya. Kukunin na sa ref. So, yan. Yan. Pag naka-Tupperware siya, guys. And, ito, yellow to, yellow. Tapos, dito sa may mga, sa packet niya, yung mga cold cuts. So, yan namin nilalagay. So, pagdating sa ibaba ng ref, ito freezer, tapos ref sa baba. Wait lang. Silipin natin yung ibaba. So, yan guys, mga naka-Tupperware din, mga leftover. Ayan, naka-Tupperware para maayos din. Tapos,
Naka-plastic sila. Kaya sila naka-plastic kasi para hindi mabulok kagad. Kaya nakabalot sila ng husto. Ayan, oh. Nakabalot sila ng husto para hindi mabulok. So, yan po ang ating refrigerator. So, ayun na nga guys. So, I hope nakapulot kayo ng tips sa akin. And thank you for watching. Sana hindi po kayo magsawa sa kakapanood ng aking mga videos. Paano? Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much.